Ito na ang ating Chinese New Year cake. Tikoy. Tatlong ingredients lang yan. Water, sugar, and glutinous rice flour. Yun lang, tatlo lang. Makakagawa na tayo ng tikoy. Ngayong February. Yan ang ating Chinese New Year cake. Special na tikoy. Simple lang, mabilis gawin. So, maraming salamat sa panood ulit ng aking cooking channel. God bless sa lahat. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye! Ingat po kayo lagi.